jackpot na naman eh. Ang lukad, 75. Pag binuo, mas lalong mahal. Meron dito ang masakat ko. Sir! Ay, Sir! ay, busing. Ay, Sir! ano tabi? Si Paikulas. Paikulas? Para bagal tabi ako, sir, kay binuok na niyog. Nahiling ko na kulaw. Mga pirang pinasa man na, sir. Pare, dit masanay ni. Nga mildusan masanay ni. Mildo. So, medyo dakul na. Mildusan man. Lulukadon mo? Yun na nga yung plano ko na mahal-mahal ngun yan, 75 ang kilo. Iya. Pero grabe pa ang sir na kapagalang. Kung ako sa'yo mo, ipabakal mo na sa kuya, kiperbuok, diling siyawang ka pa. What? Banggura mo ng perbuok na ano mo. Nganyan, ang abakal ko kaan, sir, ang kada buok, mga araw kayo ni sir, kadarakula. Kadarakula baga, sir. Oh, yan. Darako niya. Atres, ini sir. Pira? Atres, 3 pesos. Di kaya mo. Nganyan, so sanay-sanay kaan, 2. Di kaya. Di ka naman magatong. Di ka naman mapagal, di ka naman dangdang. Apig-iisip ko kaya, sir, so kapakanan mo, sir. Na madangdang ka, bata mataba ka, sir. Uso mo na ng high blood, heat stroke. Paano kung atake yung kasir kan high blood? Yan ang bisabi mo. Nanunupong ka pa, tanili mataba ko. Day, sir. Ngunyan, nagbabakal man ako, sir, kan may mga bunaot. Tangaling day ka na mabunot. Tara mo, so kaginhawahan kan sa kuyang kapwa, an sa kuyang pig-iisip. May bunot naman, sir. Manggura na ang sa bunot. 150. Kada Buo. buo. 100. 150. Kung ipabagay ko pala sa mo ang bunot, dahil na akong panggataw. Ay, bakong 150 pesos, sir. Iyon na. Uno 50. Tinara mo na. Oh. Bagtaki na yan, ubusan na bunot. Uno 50. Bagtaki na yan, oh. Ay, Oto pabagay ko sa mo. 3 pesos. So, nabunutan na. Buda, dahil man pwede magbakal ka kibaratuhon. Tamahal mo yan ang lukad. Jesus. Kulang ang supply kan lana. Kaya siya nagtaram sa imong malo ang lukad. Ang bakal mo niyang kan lukad, 5 na sana. Ay, Diyos, Mario Jose po, boy. Ako man ang nagbabakal ka, boss. Oh, bakalong ko na ang lukad daw. 5 oh. Lukada na ka, boss. Kaya palang pigurunan ka duman, dahil ka na pigdarahan, tabaratong kami na bakal. Ano na mo, dahil ka nagtutunog-tunog. Oh, bid-bid mo ako, sir. Ay, sus, ako nag-iiling-hiling na ng pag-arugan. Ay, naku, yung sa barato. Isus boy, natandaan kong pamanduko mo. Uli nga, so- Bakalon mo ini, atray. Susuro kong parada na nga. Binugtan ako suba ko. Oh, yan, Na oh. wala suso. Bata malong pati niyo. Records, ini. Yan o, mabakal ka kayo nila Itaw mo na, sir, ang kitres, oh. Ang pidaso, oh. Dahil ka na mabatak. Dahil ka na malukad. Dahil ka na madangdang. Mabakal ka da Kung muya mong maludugan, madagdagan pa yan sa imong bakros na yan. Ako, abo man nakita kulugan. Dahil man ako mapilit, sir, kung abo may pabakalan. Tumaram ka na ta, pero bisyo ka, imbis ka buruk to ko na ini, maulang-ulang ka. Oh, 4. Dahil pwede. Jace, Dahil. para bakal ini, Uy, ludugan taga ka ini. Ano, mahali ka ba? Aduma na nga, eh. Pero bisyo ka Maniro na, kan- imbis na nakalukad na ako, Maniro kan yung mo. Nakulon mo ng Paano mga ka paralukad. makatabang sa mga paralukad? Kasamu yung mga saraday na mga arog kayo ng hanap buhay. Muto, kasi yung bunot, 150. Bako na babaraton mo kami. Dakulo ang kapagalan me. Makasta pa kami pagsakat. Mabunot pa kami. Magatong pa. Babakalon mo sa nakiatres. Dahil ka na magparanibog. Dahil ko naman nga ng bakalaon. Sa masunod, ay ka na magbigay kung ay ka masama bakal. Buda dapat itara mo sa tamang presyo. At nga, ne, kung 4 na. Abo pa.